Bibigyan kita ng sapat na panahon para hanapin ang itlog na yon, Leonor. Huwag mo akong bibiguin, sapagkat isa yon sa mga pinaka-iniingat-ingatan ko. Wala kang ideya kung gaano yon kahalaga sa akin. Nalalapit na ang 1,000 taon, ang panahon ng pag-ahon nito sa mundo. Wika ni Ermetanyong Rubio sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman itong inutusan ng 3 nilalang na nilagyan ito ng kalubkob na tumungo sa loob ng kubo nito para maghintay ng kanyang mga utos. Agad naman yung sinunod ng mga nilalang na yan. Gawa ng sa estado ng mga ito, tila bang wala itong kakayahang magreklamo. Kahit mabigat sa loob ni Leonor na makitang gano'n ang mga nilalang na minsang nanahan sa kanyang katawan, tiniis niya ito, gawa ng wala naman siyang magagawa para yon ay matulungan. Sa puntong yon, doon din niya napagtanto na wala nang magbibigay depensa sa kanya sa mga panahong nakikipaglaban siya. Kung hindi kasi siya nagkakamali, yung mga espiritual na kamay na pumipigil sa pag-atake ng mga kalaban niya, nagmumula sa 3 engkantong yon. Dahil sa abilidad ng mga ito, tila bang hindi siya mahawakan ng kahit na sino, maliban na lang kung may pahintulot ang mga ito. Pagpasok naman ng 3 sa loob, nasipat niya si Ermetanyong Rubio na umupo sa isang mahabang bangko kaharap ng mesa sa labas ng bahay nito. Pagsilay naman ng 9 na opisyal dito, agad naman yung doong sumunod, sabay latag ng kanilang mga sandata sa ibabaw ng mesa. Bawat isa sa mga sandatang yon, punong-puno ng mga buhay na mutya na nakapanig sa kanan at kaliwa. Hindi niya mawari kung papaano yon napagsama, pero naniniwala siyang totoo ito, lalo pat kabilang sa mga namumunong anghel ng mga tagapagmasid ang naggawad ng ganoong armas. Hindi niya rin maipagsawalang bahala ang otoridad ni Ermetanyong Rubio na magpanday ng ganoong kalalakas na agimat. Upang magkaroon kayo ng ideya sa armas ng 9 na opisyales, binubuo ito ng mga pangkaraniwang armas sa modernong panahon. Ayon sa kanya, yung sumunod sa kanyang pinagkakatiwalaan nito ay nagtatanga ng tungkod na kayang pumasok sa mga dimensyon at lagusan. Dahil sa ganoong kakayahan, napakadali na lamang para rito na mahawi ang estado ng pisikal na mundo. Sa dagungdong ng tungkod na yan, kayang pumailalim sa lupa ang antingerong yon. Hindi rin ito basta-bastang maaatake, lalo na't may kakayahan itong gawing dimensyon mismo ang kanyang buong katawan. Mas nakakapangilabot din kapag ginigising na nito ang gabay ng kanyang tungkod, sa kadahilanang nabibigyan niya yon ng kakayahan na magkaroon ng isang malasahalimaw na wangis. Base sa usap-usapan ng kanyang mga kasama, isang asong gubat na kulay itim ang totoong wangis ng tungkod. May asul itong mata, tapos meron itong 3 buntot. Sa alulong nito, kaya nitong bumukas ng 9 na lagusan patungo sa iba't ibang mundo. Sa oras na ginawa nito ang bagay na yan, nabibigyan nito ng pahintulot ang bawat mandirigma sa mga mundong yon na tumulong sa pakikipaglaban. May kakayahan din itong patandain ng kahit na sinong katunggali ng kanyang maestro sa oras na malapatan niyo ng kanyang mga balahibo. Itinuturing na isang napakalakas na kakayahan ng tanga nito, pero naniniwala si Leonor na kapag alam mo ang kahinaan nito, hindi yun uubra sa kahit na anong aspeto ng duelo. Alam niya ring mahina ang kabal na tanga ng taong yon, kaya sa pisikal na kombate, alam niyang madali itong magagapi. Ang 3 naman sa opisyal, daladala ang isang kutaw na gawa sa matibay na kahoy ang talim. May hahalin tulad mo ito sa isang palakol, pero maliit lang yon ang bahagya. Ang mga ordinaryong kutaw,
Ginagamit sa pag-iitak ng mga panggatong, pero ang kutaw na tangan ng taong yon, kakaiba sa lahat. Bukod sa maliit nitong hawakan at malapad nitong talim, may matulis din yung likod na parabang nagsisilbi nitong buntot. Ayon kay Leonor, hindi dapat na maliitin ang kutaw na yon dahil may kakayahan itong bigyan ng mga pisikal na anyo ang lahat ng nilalang, elemento man o engkanto. Kilala rin ang gumagamit nito bilang mananawag sa kanilang grupo. Sa tulong nito at ng kutaw, madali silang nakakalikom ng sapat na armada para labanan ang mga hukbo ng kalaban nila. Isa rin yun sa mga pinagkakatiwalaan ng husto ni Ermitanyong Rubio dahil sa pagiging tapat nito. Hanggat hawak din ito ang kutaw, imposible silang maligaw sa mga gubat. Bukod kasi sa pagtawag, nakokontrol din ito ang kagubatan. Walang nakapagsabi kung papaano yun nagawa ng sandata, pero base sa maestro niya, mutya ng kalikasan at mutya ng itim na apoy ang napapaloob dito. Sa mga sandali ring tinawag ng nagmamay-ari rito ang gabay ng kutaw, gagapang sa kanyang katawan ng armas na yon. Magiging baluti niya ito at ang kanyang kamao ang magsisilbi nitong mga talim. Sa bawat paggalaw ng nilalang na yon, kasama niya ang mga ugat ng puno na nasa paligid. Tutulong yun sa kanya para lamang mapaslang ang kanyang biktima. Isa rin yun sa may pinakamalakas na kabal sa grupo nila at sinasabing ito ang pinakamahusay pagdating sa pisikal na pakikidigma. Habang tumatagal kasi yung nakikipaglaban, mas lalo namang nakikibagay ang kutaw sa kakayahan at lakas ng katunggali nito. Hindi maglalaon, kapag naabot na nito ang sapat na estado at panahon, aangat yun sa kanyang katunggali kahit gaano man yun kamakapangyarihan. Sa oras din na napangibabawa na niya ang lakas nito, bawat suntok na babaon sa katawan ng kalaban, gagamitin yung pagkakataon ng kutaw para ilagay ang kanyang mga binhi sa loob ng katawan nito. Kapag naisakatuparan na nito ang ganoong bagay, tutubo ang isang mahiwagang kawayan sa loob ng katawan nito hanggang sa hindi na nito mapigilan pa ang pagkawasak ng katawan niya. Marami ang nagsasabing simple lang ang abilidad nito, pero naniniwala siya, isa ito sa pinakamalakas na kalabang makakaharap ng mga antingerong humahabol sa kanila. Ang ikaapat naman, nagtatangan ng latigo at ang nag-iisang pantas sa kanilang grupo. Kilala ito sa mga eksperimento nito sa mga mutya at mga nilalang na mga masugid nitong tagasunod. Misteryo rin ang taong yon, sa kadahilanang hindi ito nakikipag-usap sa kung kani-kanino. Dati din yung bantog sa pagpatay ng mga kapwa nito antingero, kaya nung nalaman ni Ermitanyong Rubio ang tungkol sa bagay na yon, hindi na ito nagdalawang isip pa na gawing itong isa sa mga pangunahin nitong tagasunod. Marami rin siyang nalalaman ukol sa ugali ng taong yon, at kung hindi siya nagkakamali, tanging ito lamang sa kanilang pangkat ang may ikalawang anyo ng sandata. Niminsan din, hindi niya ito nakitang bumunot ng armas na parabang kahit mano-manong laban, kaya nitong mangibabaw. Isang beses lang din itong ipinakita sa kanila ang anyo ng sandata nito, kaya wala siyang gaanong ideya sa kung ano ang kaya nitong gawin. Basta kapag ginagamit nito ang ikalawang anyo ng kanyang latigo, nagiging dalawa ang dulo nito. Nababalot din yun ng mga maliliit na kampanang kumakalembang kung saan sa bawat pagkalembang nito, nadadagdagan ng kapangyarihan ng mga nilalang na sumasailalim sa eksperimento nito. Habang tumatagal, patuloy na lumalakas ang mga nilalang na yon hanggang sa kalaunay malagpasan na nito ang pisikal at espiritual na lakas ng kanilang mga katunggali. Ang ikalima at ika-anim naman, kambal na antingerong nag-iisa sa kanilang hanay na halos magkakaparehas ng abilidad. Nagtatangan niyo ng kaliwat kanang kampilan kung saan ang kakayahan naman ito
ay ang magbalik ng lahat ng uri ng atake, mapakanan man o kaliwa. Dagdag pa niya na, kung ano ang ataking pinakawala ng katunggali nito, ganun din ang kaya nitong ibalik. Mas triple din ang lakas nito, kaya walang kakayahan ng nilalang na nagbitaw sa ataking yon na salagin yon ng hindi ito napupuruhan. Sa mga sandali ring nagising ang gabay ng kampilan, magkakaroon ng abilidad ang sandata na gumaya ng kalasag papaikot sa nagtatangan nito upang salagin ng lahat ng atake, nakita man ito o hindi nakita. Ang kakambal naman ito, nagkakaroon ng kapamahalaan sa mga lamang nagawang masugatan ng hawak nitong kampilan. Isang paraan lang din ang maaaring gawin para maalis ang kapamahalaan na yon, at yon ay walang iba kundi kalasin ng katunggali nito ang lamang na sugatan ng sandata. Ngunit kapag sa ulo yon na sugatan, wala na itong magagawa pa para mailigtas ang kanyang buhay. Hanggat hindi kumakalas ang wisyo ng biktima, patuloy itong magiging sakop ng kautusan ng dalawa. Ang ikapito naman, nagtatanga ng isang malaking wasay na may magkabilang talim. Ito ang pinakamabagsik sa kanilang grupo, kung saan ang palaging bukang bibig lang nito ay ang pumatay. Sa pamamagitan kasi ng dugo, napagtitibay nito ang kanyang wasay at nabibigyan nyo ng hindi maikumparang talas. Sa lahat din ng opisyal, yun lamang ang nagtatanga ng isang buhay na sandata. Ang gabay kasi ng sandata nito, tuluyan na roong nakipag-isa. Walang makapagsabi kung papaano yun nagawa ng antingerong yon. Gawa ng hindi naman ito nagsasalita ukol sa mga bagay na pinagmula ng kakayahan nito. Kapag nagpapalit naman yon ng anyo, nabibigyan nyo ng kakayahan na makipag-isa sa kanyang sandata. Base sa nasaksihan ni Leonor, kapag nagigising ang gabay ng sandata nito, naglalaho yon sa mga kamay niya. Kapag nataong walang kaide-ideya ang kaharap nito, aakalain nitong makikipaglaban ito ng mano-mano, ngunit ang hindi nito alam, ang katawan mismo ng antingerong yon, ang sandata mismo. Anumang oras at pagkakataon, kaya nitong gawing patalim ang kahit na anong parte ng kanyang katawan. May kakayahan din yung mag-utos sa hangin na gumawa ng isang malakas na simoy na halos kasing talas ng armas nito. Pagtatapat pa ni Leonor na kapag naabot na ang ganoong estado ng antingerong yon, napakamapangwasak na nito. Wala rin yung sinasanto, kaya sa lahat ng pagkakataon, kinakailangan nila roong dumistansya kapag yon ay nakikipaglaban. May malakas din yung kabal sa katawan na halos kaya nitong indahin ang lahat ng ataking binabalot ng mga malalakas na pambasag kabal. Ang ikawalo naman sa kanilang hanay, nagtataglay ng isang sinaunang gitara kung saan sa bawat pagtugtog nito, naglalabas siya ng mga nakakalasong hangin. Sa mga unang tugtugin nito, hindi yon malalaman ng kanilang kalaban, kaya bago pa man ito makatunog, huli na ang lahat para sa kanya. Konting singhot lang ng hangin na pinasama nito, magdudulot yon ng isang taong pighati at pasakit sa taong napasukan nito. Wala ring lunas ang lasong yon, kaya parang naghihintay na lamang ng kamatayan ang biktima nito. Kapag naman nagigising ang gabay nito, lumalabas ang isang estatwa ng demonyo sa likod nito, kung saan ang pangunahin nitong abilidad ay ang tumulong sa mga kasamahan nilang malubhang na sugatan sa labanan. Kahit yung mga pumanaw na may buo pang katawan, kayang-kaya nitong buhayin para lumaban sa loob ng maikling panahon. Hindi man gaanong kalakasan ang abilidad nito, isa ito sa pangunahing abilidad ng kanilang grupo na kanilang maaasahan sa panahon ng krisis. Yun din ang dahilan kung bakit sa kanilang lahat, tanging ang ikawalo lamang ang ipinag-utos ni Ermitanyong Rubio na protektahan. Ang ikasyam at ikasampu naman, magkapatid na antingero na nagtatanga ng sibat at itim na kristal.
Dalubhasa sa espiritual na kombate ang ikasyam, na siya namang pangunahing namamahala sa mga pagsusuot ng mga bakod at puder ng mga kasamahan nila. Ito rin ang gumagawa ng harang sa kanilang pugad upang hindi sila basta-bastang mapapasok ng mga tagapagmanman ng kanilang mga kalaban. Sa sandaling nagigising naman ang gabay nito, nagpapakita ang isang espiritual na mata ng Diablo sa likod nito. Sa pamamagitan ng nilalang na yan, nakikita ng antingero ang mga pangunahing kahinaan ng kanilang mga katunggali na may hindi maipaliwanag na lakas at kakayahan. Dagdag pa ni Leonor na, isa rin yon sa mga nabiyayaan ng gamit ng ermitanyo kung saan ang natanggap nito isang itim na nakatalukbong na ulo ng birhen. Walang makapagsabi kung ano ang abilidad na taglay nito, lalo pat hindi pa naman yun nasusubukan ng may tanga nito. Basta nasaksihan noon ni Leonor, may kakayahan yung paramihin ang kanyang sibat sa oras na ipinukol niya yon sa langit. Walang may kabalang may kakayahang sumalag ng talim nito, kaya lubos siyang nakakapaminsala. Yun nga lang, limitado ang ganoong abilidad. Hindi ito basta-bastang ginagawa ng antingerong yon, dahil sa bawat pagpukol niya nito sa langit, isang taon ng kanyang buhay ang kapalit. Tinuturing kasi yung kalapastanganan ng mga bathala, kaya hindi pumapayag ang mga ito na may basta-bastang bumaboy sa kanila. Ang ikasampu naman sa kanilang hanay ay ang tagapagmasid ng kanilang grupo. Isa ito sa mga nakilala ni Leonor na may pinakamalakas na hula, gawa ng kahit ang mga mangyayari sa hinaharap, kayang-kaya din itong makita. Ang mga antingero namang may mababang kapangyarihan kumpara sa kanya, nahuhulaan niya ang mga gagawin nito bago pa man nila yun isagawa. Kahit tagapagmasid lang din ang antingerong yon, hindi pa rin ito dapat maliitin dahil sa pamamagitan ng itim na kristal, may kakayahan itong gumamit ng mga elemento. Sa kanilang lahat din, tanging yun lamang ang may kakayahang pagsabayin ng elemento ng apoy at lupa. Dahil sa abilidad nito, nakalikha sila ng kuta na hindi basta-bastang napapasok ng kung sino. Bukod sa iisang lagusan papasok dito, ikinukubli din nyo ng matataas na pader na gawa sa lupa at bato at mga sabulag na pinagtulong-tulungang buuin ng mga opisyal ni Ermetanyong Rubio. Ayon pa kay Leonor na, karamihan sa mga antingerong nasa loob ng samahan nila, kampanting walang makakatalo sa kanilang puwersa. Bilib na bilib kasi ang mga yon sa mga opisyales, gawa ng saksi ang mga ito sa mga lakas na kanilang kayang ipamalas sa anumang uri ng digmaan. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang pagmamasid ng iilan nilang mga kasamahan sa bayan-bayan. Ang opisyalis namang nakatalaga sa pagmamanman, buong gubat at mga kabundukan ang saklaw ng paningin nito. Ultimo mga insekto, hindi yun nakakatakas, kaya araw-araw di man lang sila nakakaramdam ng pag-aalala. Akala nila patuloy ang ganong pangyayari hanggang sa makita nila ang espada ng pinuno nila. Pero bago matapos ang buwang yun, nakasagap sila ng mga batsaw na nasa baryo ukol sa mga antingerong dayo. Base rin sa nasaksihan ng mga ito, bawat isa sa mga taong yon nagtatangan ng mga kakaibang kargas sa katawan. Purong kanan din ng mga ito, kaya madali nitong nalulusaw ang mga sakit na iniihip ng mga tagapagmasid nito. Dala na rin ng matinding pagkasindak at panganib, iniiwasan nilang gumawa ng aksyon na maaaring maging daan upang mahuli sila ng mga antingerong yon. Ayon pa sa ulat ng isa sa mga batsaw, ang pinuno ng mga ito ay isang antingerong nagtatangan ng mutya ng kampana. Wala silang ideya kung sino ito. Gawa ng kahit anong gawin nilang pagkilala rito, wala silang mahanap na pagkakakilanlan nito ni pinanggalingan. Base rin sa kasuotan ng taong yon, para bang nanggaling ito sa hinaharap.
Bagaman wala silang makitang bagay na makapagpapatotoo rito, malakas ang kanilang kutob na hindi yon malabong maging totoo. Pagkalahad naman ng mga batsaw ng mga detalyeng yon, di naman maiwasang mapaisip ni Ermitanyong Rubio ukol sa mga kalaban nilang papalapit. Para naman maiwasan ito, agad naman itong inutusan ang ikatlo sa mga opisyalis. Alam kasi ni Ermitanyong Rubio na mag-isa lamang yon kung lumakad, kaya yon ang naisip niyang tumupad sa kanyang hangaring lipulin ang mga ito. Nang marinig naman ni Leonor ang tungkol dito, agad naman siyang lumapit sa kanyang maestro, sabay wika dito ng, "Maestro, mas mainam sigurong magkaroon siya ng kasama. Hindi siya maaaring lumakad ng nag-iisa dahil wala tayong magiging ideya kung sakali mang mabigo siya. Hayaan niyong samahan ko siya. Nang sa gayoy may ulat din ako. Kilala niyo ako. Hindi akong tipo ng tao na nagpapakakampante masyado." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, pansin naman niya ang tila bang irritableng pagtingin ng tauhan nitong nabigyan ng misyon. Gayunpaman, sa kabila ng nakamamatay nitong titig, hindi naman siya gaanong nasindak dahil sa alam niya ang pinakakahinaan nito. Siguradong sigurado rin siyang kahit hindi niya gamitin ang kahinaan ng antingerong yon, mapapabagsak at mapapabagsak niya rin ito. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipag-usap, nang hindi na niya maatimang pagtitig nito sa kanya, bigla naman niya itong hinarap at sinindak. Pagsilay naman ng antingero sa nag-aalab niyang mga mata, wala itong nagawa kundi ang mapayuko at tumalikod. Bago rin ito umalis sa kanyang harapan, pinabaunan niya ito ng babala upang hindi na yon maulit pa. "Sa susunod na mga haska, buhay mo nang magiging kapalit. Huwag mong kakalimutan, disipulo ng Panginoon mo ang iyong nilalapastanganan." Galit na wika niya. Matapos naman niya itong mailahad, humalakhak lang naman itong si Ermitanyong Rubio na parabang natutuwa sa kanyang ginawa. Matapos ang mga pangyayaring yon, hindi na rin ito sumalansang sa kanyang nais, gawa ng naniniwala ito, alam ni Leonor ang kanyang limitasyon. Maya-maya pa, nang makuha na niya ang mga permiso na kanyang hinihintay, dali-dali naman siyang tumungo sa kinaroroonan ng ikatlong opisyal na kasalukuyang nakaupo sa mesang nasa harapan lang ng bahay ng maestro niya. Pagsilay naman ito sa kanya, wala naman itong ibang ginawa kundi ang manahimik at sang-ayunan ang lahat ng bagay na kanyang hinahangad. Matapos nun, agad naman yung naghanda para sa nalalapit nilang pag-alis. Kinagabihan, nang maisaayos na ng mga tauhan nila ang kanilang mga gamit, hindi na rin sila nagdalawang isip na bagtasin ng daan papalabas ng gubat. Sakay-sakay sila noon sa mga amumongong binigyan ng katawan ng antingero upang mas mapadali ang kanilang pagbaybay ng daan. Kalahating oras lang noon ang lumipas. Tanaw na nila mula sa bukana ng gubat ang baryong pinakamalapit dito. Pagsilay naman nilang tahimik na ang lugar na yon, dali-dali naman silang humanap ng pwesto para magmasid. Habang nagkukubli sila sa mga nagyayabungang puno, agad namang itinarak ng kasama niya sa lupa ang kutaw nitong dala. Matapos nun, nagbanggit ito ng 3 buhay na salita, dahilan para mag-uslian sa ukang ginawa nito ang mga laman lupa. Pagdinig ng mga nilalang na yon sa pagtawag ng antingero, agad naman niya itong inutusan na salakayin ng baryo. Wala itong ibang hahanapin sa lugar, maliban sa bahay na tinutuluyan ng pangkat ng mga dayong antingero. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, mabilis naman itong binaybayang daan
hanggang sa tuluyan na itong naglaho. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, wala namang ginawa itong si Leonor kundi ang mahiga malapit sa kanyang kasama. Inutusan niya rin yung magbantay na muna dahil sa nagpapahinga siya. Subalit nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bigla naman yung tumutol, gawa ng ayon dito nasa kasagsagan sila ng misyon. Isang kahangalang maituturing ang pagiging kampante sa ganoong lugar, lalo na't sa mga oras na yon, wala silang kaide-ideya kung nasaan ang kanilang mga kalaban. Pagkarinig naman ni Leonor sa sinabi nito, agad naman niya itong inabisuhan na hindi naman sila nito matutunton sa ganoong lugar, gawa ng nakababa ang kanilang mga proteksyon sa katawan. Ayon pa sa kanya, walang sino man sa mga dayong antingerong nasa baryo ang may sapat na lakas ng loob para mangahas sa mga ganoong masusukal na lugar. Dahil sa kanyang sinabi, napabuntong hininga lang naman ang kanyang kasama habang maiging pinagmamasdan ang kapaligiran. Sa paglipas pa ng oras, wala namang nangyayaring kakaiba maliban sa mga tunog ng mga nilalang na tinawag ng armas nito. Pagmulat naman ng mata ni Leonor dala ng matinding ingay, tumambad sa kanya ang hindi mabilang na mga engkanto na kasalukuyang nagmamasid kasama ng ikatlong opisyal ng ermitanyo. Pagsilay naman niya sa mga ito, agad naman siyang napaupo mula sa kanyang pagkakahiga, sabay titig dito na may halong pagkairita. Dahil sa ginawa niya, agad namang umalma ang kasama niyang yon para mabigyan ng dahilan ang kanyang mga naging kilos. Huwag niyo ho akong titingnan ng ganyan. Wala naman akong ginagawa na labag sa inyong utos. Tsaka isa pa, gusto ko lang na protektahan kayo, kaya ako nagtawag ng mga makakasama. Natuntun ko na ang kinaroroonan nila, pero hindi pa rin yun gaanong malinaw dahil sa pagkalusaw ng mga laman lupang ginamit ko. Patid kong pinapaligiran ng malalakas na presensya ang lugar na tinutuluyan nito, kaya hindi ako gaanong makausad. Wika ng kasama niya sa kanya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang sumasagot dito ng, "Wala kang ang ginawa, pero yung presensya ng mga yan, makakaagaw ng atensyon ng pangkat na ating pinagmamasdan. Dapat inisip mo muna ang magiging kahihinat na ng gagawin mo bago mo isa katuparan. Paalisin mo na muna sila habang maaga pa. Kung hindi natin kayang pagmasdan sila ngayong gabi, gagawin natin to bukas ng madaling araw." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang sumang-ayon ang opisyal. Sa halip na ipagpatuloy ang pagbabantay, napilitan na rin siyang maging karelyebo nito noong gabing yon. Kinabukasan, pagising ng kanyang kasama, nadatnan siya nitong nagluluto ng mais. Bago nila tinahak ang daan patungong baryo, sinigurado muna nilang busog ang kanilang mga tiyan upang hindi sila manghina at makaramdam ng gutom. Sa kanilang paglalakad papalapit sa baryo, dahan-dahan na rin nilang napapansin ang tila bang hindi maipaliwanag na puwersa ng pangkat na minamanmanan nila. Maging si Leonor noon, walang kaide-ideya sa mga mangyayari sa oras na makaharap na nila ang mga ito. Okay. Mukhang medyo tagilid tong grupo ng bida natin, no? Kasi malakas na antingero na taga Bicol na nagtatanga ng mutya ng kampana. Isa lang naman yung kwento kong ganun. Pero yun nga, gaya na sinabi ko dun sa mga naunang parang imposible kasi 2009 si Jess eh. Tas wala rin naman siya nabanggit sa akin tungkol dito. So, di natin alam kung totoong pagkatao ba ni Jess yan o may iba pa siyang espiritu na, alam niyo yun, ginagamit o ginagamit siya ng espiritong yun para makatawid sa iba't ibang panahon. Well, tingnan natin kasi mahirap naman sabihin na si Jess kaagad eh. Diba? Pero malaki yung porsyento na pwedeng siya ngayon. Tas may nabanggit pa rito na antingero na galing hinaharap.
'Diba? So malaking question mark talaga. Pero itong episode na to, medyo natuwa ako rito. Natuwa pala ako rito kasi nabanggit ni Leonor lahat ng katangian ng mga kasama niya sa grupo. So alam naman nating lahat na itong mga kasama niya ay matitindi rin talaga. Kasi hindi naman to magiging opisyalis ng anghel kung wala tong sinabi. So magandang tanong ngayon, paano pag nagkasalubong yung grupo ni Leonor tsaka yung grupo na tinatawag nilang Jess? O, well, hindi naman pinangalanan pero nagtatanga ng mutya ng kampana na puro. Medyo magandang tanong yon, di ba? Kailangan natin ng magandang sagot. Kaya yung next na episode, 7-8, bukas yun, pahintay na lang ako. Salamat.